Masagana ani ka farmer, isa talaga sa pinaka-best investment kapag mayroon kang modernong makinarya. Subukin dyan ito. Mas madaling gamitin kumpara sa mga naunang modelo at ibang brand dahil sa makabagong joystick na console nito. Mabilis pa ang pag-ani na halos 3 to 4 hours lamang kada ektarya ay matatapos mo agad ang paggapas, pag-ik at pagsako ng iyong ani. Wala ring pinipiling klase ng lupa ang makinaryang ito. Tuyo man, basa, kahit matubig, ay pwedeng lusungan ng ating bagong DC-70 Pro na Kubota Philippines. Kitila mga pangunahing advantages niya, pero marami pang iba. Itanong mo man sa mga matagal na nagbubukin sa lugar ninyo. Sa Kubota sigurado, garantisado at tsak na ikaw ay panalo. Super affordable na rin ito. 20% down payment lamang ay pwede ka nang maglabas. Mula 2 hanggang 5 years pwede ay hulugan. At every cropping pa ang bayaran. Kumbaga, next shoot pa unang maguhulo. Kaya ano pa ang hinihintay? IPAFINANCE mo na yan. Lalo pa itong magagamit kung mayroon kang maisan dahil may kakabit ka lamang at papalitan sa iyong presyo. Pwede mo na magamit ito. Contact now.